Magandang umaga po sa mga nanonood dyan kaya po Andy. God bless all po sa lahat mga nanonood sa YouTube channel ko. Nandito po tayo sa lugar ng Florida Blanca ng Pampanga din po ang sakop. St. Joseph po yung simbahan na sa likuran ko. Nandito po ako sa parking lot. May pinuntahan lang po kami mag-asawa rito. Pero mamaya magagamot po ako ng mga 3 PM ulit. Yung gusto pong marami nagtatanong sa akin sa Facebook page ko na Tatak Albularyo at ganoon din sa YouTube channel ko na pagka may sakit na pong eczema, lalo po sa sakit sa balat, kung ito'y galing na po sa mga doktor at hindi pa makita ng mga ointment at pinagamot niya rin po sa mga manggagamot sa pamamagitan ng cellphone, ng healing sa cellphone, kailangan po talaga actual po yung mapunta sa mga manggagamot kasi po yung dadasalan po yun, tapos pausukan pa, papahiram po siya ng langis na nararapat na ayon doon sa kanyang karamdaman o anumang eczema o anumang sakit ng mga elemento yon. Pero kung ipapagamot nyo po sa akin yun dito sa online cellphone, hindi ko po yun magagamot. Kailangan ko po siya makita po anong klaseng langis ang gagamitin sa kanya. Yun po yun. Sasagutin ko po yung tanong nyo at saka yung ganun din po yung sinabi nyo sa ibang maraming tumawag sa akin kahapon at saka kagabi. Yung nakakausap niya daw ang Panginoong Kristo, bawal daw sabihin, baka daw makita ng kalaban. O pwedeng oo, pwedeng hindi. Bakit mo naman hindi papahayag ang Panginoong Kristo dahil siya ang pag-ibig, siya ang Diyos natin. Kung talaga naman nakakausap niya ang Panginoong Kristo, bakit sasabihin bawal niya ang sabihin? Dahil baka daw marinig ng kalaban. Sino ba ang kalaban? Di ba yung masamang espiritu? Yan po yan, lahat. At meron pang nagtanong sa akin kung ang diwata, kung daw yung mga elemento pwede daw gamitin gabay. Para sa akin, hindi. Ewan ko lang po sa iba. At yung mga diwata daw na pwede daw gamitin maggamot, puti daw. Marami na po akong nakausap na diwata. Hindi po sila pwedeng gambalain ng mga tao dahil pag-aari tayo ng Panginoong Kristo. At hindi, pwede sila maging kaibigan pero hindi sila pwedeng maggamot sa mga tao. Kasi ang Diyos ang nagagamot sa sanlibutan. Wala nang iba po. Yun lang po. At saka marami pa talaga yung nagpapagamot daw na sabi niya gusto niya ipagamot yung mga kapatid niya, magulang niya, ginagamot daw sa online pas public balik lang at nakakausap daw sa pamamagitan ng online. Kung hindi po kakayanan, kailangan niyo po talagang pumunta sa mga manggagamot ng personal. Yun po kasi mas magandang makausap siya ng manggagamot na personal at makita talagang totoo niyang sakit. At importante din po talaga sa paggagamot yung pagtatawas. Yung pagtatawas, importante po talaga sa paggagamot yan. Napaka-importante. Mas mahirap magtawas kaysa sa magilot. Yan po yun. Mamaya, alas 7:30 ng PM hanggang 8 PM, hanggang 8:30, magla-live po ako niyan. Alin po dyan sa oras na yan. Tapos ko po maggamot ng alas 3. Yung lahat ng mga katanungan nyo, babasahin ko na lang ulit yung iba. Sasagutin ko po. I-upload ko to sa YouTube channel ko ngayon at saka sa Facebook page ko. Nandito po tayo sa lugar ng ang pangalan po ng simbahan St. Joseph the Paris po, Florida Blanca po. May pinunta lang kami ng asawa ko. Yun lang po at maraming salamat at God bless po sa lahat mga nanonood dyan. Mega shoutout po sa lahat mga nanonood. Kaya po Andy, maraming salamat po. Naka 2,500 subscriber na tayo at mataas po yung ratings natin sa YouTube. Maraming salamat po unang-una sa Panginoong Kristo. Lahat po yung sasagutin ko mamaya. Mamaya magla-live po ako para mapaliwanag ko ng gusto yung abot ng aking makakaya. Maraming salamat po at God bless sa inyong pamilya at ganun sa lahat nagsuporta sa akin. Maraming salamat po. Amen.